So ayun mga pre, biyahe na tayo ng Laguna ngayon. So ang oras is 9:14. Sana hindi tayo matraffic at mag-ingat tayo sa biyahe. Let's go! Sa boundary ng Pangasinan at Tarlac. So sana hindi sila makikita dito. At least kompleto naman tayo mga pre. Kaya hindi tayo babahala. Welcome to San Clemente, Tarlac. Alright. My life be like. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. hours na tayo nagbiyahe mga pre. Masakit na ang puwet ko at batok ko dahil ang bigat ng helmet ko gawa nitong cellphone na nakasabit sa atin mga pre. Dito ko nakikita dati si Boss Reg.
Boss Red, baka naman magpakita ka dito. Madalas ko lang napapanood dito sa road na to. Uy, sana, uy. Sunog ang harap dyan. So pag diniretso mo yan, diretso ka ng SM card at saka Clark CDC. So papunta na tayo ng bayan ng Angeles. Welcome to San Fernando, Tapaloyan. San Fernando, Cayetano. Ginto na tayo. Ginto sila ka. So ayun yung mga pre, hindi na tayo nakapag-video kanina. Magpagas lang ako dito sa mga EDSA sa mga TTTO. Nasa EDSA na tayo. So tara mga pre, baka umulan pa, tayo ay mabasa pa. Ano na, ibang level up na yung natin mga pre yung pag-vlog natin nasa Manila na tayo, EDSA pa. Woo! Oh, ibang level na yung ating pag-biyahe mga pre. So, yun mga pre, di na tayo nakapag-vlog sa EDSA kasi sobrang traffic. Dumaan tayo sa Taguig mga pre para iwas traffic. So ngayon, nandito na tayo, papuntang Sukat. Dire-diretso na to, papuntang Laguna. Let's go!
So mga pre, natatandaan nyo ba yung ano dito? Yung may kotseng Camaro, dito yun. Ayan, pangarap ko yan. Soon, makukuha ko din yan. Ako rin magkaroon yan, soon. Eto, hindi man iyon ang dumating, at least nagkaroon tayo ng sasakyan. Si Summer, binigay siya sa atin. So, walang imposible mga pre. Hilingin mo man yung isang bagay, pero bibigyan ka ng mas i-enjoyin mo yung isang bagay. Basta ingatan mo lang at ingatan mo yung sarili mo. Salamat kay God dahil ito, Summer. So, nai-enjoy ko yung God ko, kasama siya. Salamat. At salamat din sa mga sumusuporta sa akin. Thank you. So, malapit na ako sa amin. Dito na ako. Nilalakad ko lang dito. Ngayon, nandito na. Nagmumotor-motor. Thank you. So, dito na.